Di ko ganun, na-late ako. Yes, vibes sa joke. So, off. Di ko late ako ganun. PSP na. Remoto. Oh, Sir Dirk. Sir Dirk pa more. Featuring Honda Rebel. Rebel 500, mga kaibigan. Bilog niya yun. Ano siya? Classic na classic. Yeah. Display ko pa yun. Oh, no lakas maka-pogi. Hashtag I shot. Huwag nagduwa ka. Vlogger! Shout out! Hindi nang... May mas natuto, isa na eh. Jatuh apa?